sweating. Wolf back there. Huh? Wolf back there. It just wasn't on a leash. That's all I saw. Huh? Ano hindi? Lalaki ng puno dito. Babike lang ako guys. Habang nagbabalay. Ganda ni bahay. Ganda bahay. What? What? What bakery? Oh, there. Hello. Guys, oh. May swimming pool din dito. Dito yung sinasabi ko. Next year, pag mag-celebrate kami ng birthday ni Mike. Dito ko celebrate. I'm sweating. Huh? Hi guys.
Kauwi lang namin. Tapos na kami mag-bike ride. Yes. So, ayan. Balik na namin yung aming bike sa loob ng aming garage. Pagod. Pero ang sarap kasi nakakapag-ano siya, kapawis, and very good for your health. Para sa health. Ano mo yun? Sarap. Sarap pagpawisan. Nalalagkit ako. Sobrang. Pasok lang namin yung bike namin. So, kanina, hindi ako masyado nakapag-video na maayos kasi ingay. Kasi nasira ko yung aking pang-stand sa camera ko. Kaya ayun, hindi ako masyado nakapag-video na maayos. Pero syempre, okay lang. Kaya paano, na-share ko sa inyo yung magandang view dito kapag nagbabike ride kami ng asawa ko minsan. Lang to. Kasi mas bet niya mag-fishing kaysa mag-bike ride. Dito kami sa aming apartment. Yan. Na aming sasakyan, kulay pula. Okay guys.